Hi mga palangga! Ngayon po ay tuturuan ko kayo ng do-it-yourself facial scrub. So please like, share, and subscribe below at manood hanggang 5 minuto. See you! Brown sugar. Nakakatulong para ma-exfoliate ang ating balat upang mawala ang dry and dead skin cells. Nakakatulong ito para maging malambot ang ating balat dahil ito ay may antibacterial properties at glycolic acid na nagpapanatili sa ating balat upang maganda at healthy. Lemon. Ito ay may naturally contains with vitamin C at ito po ay antioxidant na tumutulong from premature aging at nakaka-reduce ng damage sa ating balat. Ito po ay may astringent qualities na nagpapababa ng oil sa ating balat. Ito rin po ay antifungal at may kakayahang magpapaputi ng ating balat. Olive oil. Nakakatulong sa ating balat upang mawala ang dark spots o pekas sa mukha. Ito rin po ay antioxidant o nakakatulong from premature aging dahil ito ay may vitamin A, D, E at K. Ito rin po ay may antibacterial properties na nagkukontrol ng mga bakterya sa ating balat. At ang olive oil po ay natural moisturizer na pwedeng gamitin sa mukha at sa ating buhok. Haluin lang po natin ang 2 kutsarang asukal, 1 kutsarang olive oil, at ang half ng lemon juice. Haluin ng maigi. Ngayon po ay pwede na natin siyang ipahid sa ating mukha. So, ito po ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano natin i-scrub ang ating mukha gamit ang lemon, olive oil, at ang brown sugar. Ipahid lang sa mukha, very gentle lang po. Doon sa may mga peka sa mukha, doon po, lagyan po natin ng maigi. Sa mukha ko po, hindi po ako maraming pimples. Wala po ako gaanong maraming pimples. Pagdating ko lang po dito sa Middle East, nagka-pimples na po ako sa noo. Tsaka, igihan po natin yung pag-scrub sa ating ilong. Pero very gentle lang po. Yung parang nahihimas ka lang ng isang baby. Ginagawa ko po ito 2 times a week po. Kasi kailangan po natin i-scrub yung ating mukha para ma-exfoliate yung dry and dead skin cells. Talagang maganda po talaga sa mukha ang resulta nito. Sobra. Hindi nyo na po kailangan bumili ng mahal para muti lang, para mawala yung dark spots sa ating mukha. Ito lang po, simple lang po, makikita na po natin sa ating kusina. Ayan. Maganda din po ito i-scrub sa ating mga labi to exfoliate dry, dead skin. So, very greasy po talaga siya, pero maganda po talaga ang result. So, gawin niyo po ito 2 or 3 times a week. Ayan, mga langga. So, leave it for 5 minutes. So, ayun mga palangga,
kakapunas ka lang. Sobrang lambot niya sa mukha. So, itry niyo po siya 2 or 3 times a week para alam niyo po yung result. At saka ma-feel mo talaga na yung olive oil na parang pumapasok siya sa mukha. Hindi mo na siya kailangan maglagay ng moisturizer. So, yun lang po mga palangga. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye! Until next vlog, please like, share, and subscribe. At mag-comment po kayo sa baba kung ano ang magiging result ng iyong DIY or do-it-yourself facial scrub. Bye-bye! I love you palangga! Mwah!